Mga kabayan, mga OFW katulad ko, marami nagtatanong kung saan ko raw ba nabili itong mga pinagbibili kong ito. Well, unang-una, may basbas na asawa. Okay, so salamat sa asawa ko. Pero, ang importante dito is, saan ko ba talaga binili ito? Binili ko to sa Amazon. Yes, marami nag-message sa akin nung pinost ko to sa Facebook kung saan ko raw binili to, magkano inabot. At syempre, maraming kinakabahan dahil sa taas ng shipping. Pero ang kagandahan nito is hindi natin ginamit ang Aramex. So, ano bang gagawin natin? Paano ba to? At para sa inyo lahat, kung hindi nyo alam, ang presyo sa Amazon nag-fluctuate. Tumataas, bumababa. Bigla-bigla. So, papakita ko sa inyo kung paano yun. Meron tayong gagamiting website para tulungan tayo pagdating sa presyohan. Okay? Siguro itong video na to, kung nagmamadali ka makapagbuo ng PC, well, baka hindi ito yung video na para sa'yo. Kailangan dito patience at lagi nakatingin sa email. Simula na tayo. Mga kabayan, papakita ko sa inyo kung paano tayo makakuha ng discount. Okay? Actually, itong discount na to is sa Amazon, nagfa-fluctuate yung price niya talaga. Pero paano ba natin to machechempohan? So, at first, ang kailangan natin gawin is pumunta tayo sa website na ito, joinhoney.com. Okay? So, ilalagay ko yung link ko sa description ng video na to. So, magsa-sign up kayo. Free naman ito. Bakit natin kailangan mag-sign up dito? Kasi ito yung makakapagsabi sa inyo na yung price na yung item na gusto niyo bilhin, kahit ano pa yan, basta sa Amazon, makaka-receive kayo ng notification through email informing you na bumaba yung presyo. Now, pag bumaba yung presyo, nasa inyo na yun kung enough na ba yun para makatulong sa inyo sa pagbabudget, kung bibili na ba natin yun or mag-aantay ka pa ng mas mababa. So, gagawa ka ng account dito. In this case, nakalagin na ako. Meron na akong account. And if you notice, lahat ng mga nandito is mga nag-expired na. So, ito yung mga stuff na pinagbibili ko. Hindi naman lahat. Pero ito, binili ko to. Yung Ryzen. Itong motherboard na to. Well, ito. Actually, yung iba rin dyan, mga pabili. So, ito yung nakatulong. So, paano ba natin may add lahat ng items from Amazon dito sa drop list mo? So, pupunta ka ng Amazon ngayon. So, gagawa ka ng account. Ilalagay mo, for example, gusto mo Ryzen 7. Okay? Open mo siya. Kung mapapansin mo, ang Ryzen 7 2700X is $303. Pero before, $329. Actually, nabili ko tong processor na to at $279. Ayan o. You purchased this item on November 22nd, 2018. View this order. Oh, sorry. Dito ko na lang papakita. Ayan. Nabili ko to nung November. So, titignan natin kung makakabalik pa tayo ng November. Okay, last 60 days. 120 days. So, nung November, ayun siya, oh. Ayun. 241. Yan. Nabili ko siya nung $279 pa siya. Yan. So, before, $335 siya. Pero, nakuha ko siya at $279. Ang nangyari, na-receive ko siya sa email agad. Okay? So, punta ka dito. Ayan. Mag-i-email siya sa'yo.
Okay, so wala na yung mga ibang emails ko kasi medyo matagal na yon. Pero kung papakita ko sa iyo yung sample email niya, ulitin ko. Ayan. Sample lang, no? Na bumaba na nga siya ng ano, ah, originally $99 siya, tapos bumaba siya ng $89. So, nakasave ka ng $10. So, it's up to you na kung kukunin mo siya. Or, magantay ka pa ng medyo mas mababa. So, the whole process dito is, kung nagmamadali ka at kailangan mo na agad-agad bilihin ng isang bagsakan yung mga items yan, medyo mahihirapan tayo dyan. Kasi, itong tinuturo ko sa inyo is about budgeting. Yung tamang timing, no, sa pagbili ng mga items. So, sarado natin to. Balik tayo dito. Okay, babak lang ako dyan. Ayan. Hindi ko na maipakita kasi may problema ako sa account ko sa Amazon. Okay. So, sabihin na natin kukunin mo na siya, no? So, dito sa email, i-click mo lang yan. Okay, i-click mo lang yan. Open niya yung Amazon, papoint ka niya dyan. Ay, actually, saan? Nakita mo yung item na yan, ano? So, paano nga ba ulit, for example, no? Yung Ryzen, balikan natin yung Ryzen. Kung yan ang type nyo, sabihin na natin, ano, Intel i9. Okay? 9900K, yung pinakamahal, yung ginto. Okay? So, ayan. Paano ba natin siya may-add? Paano ba natin siya may-add? So, makikita mo to. Ayan. Add to drop list. So, notify me kung bumagsak na siya ng 5% or sabihin natin mga yan, 50%. Pero malabong mangyari yun. Okay? Paano nga ba tayo magkakaroon ng ganito? Kasi kung pupunta ka sa Amazon ngayon, wala ka makikitang ganito. Pupunta ka sa google.com. Okay? Google Store, sorry. Chrome Store. Tama ba? Chrome Store. Yan. Search mo dyan, honey. Extension. Ayan. Open mo yan. Tapos, click mo yan dito, automatic, mag-a-add yan. Ito siya. Okay? Inform ko lang, no, hindi ako sponsored ng honey, okay? Actually, napanood ko lang din to kay Linus or sa mga ibang tech channel sa YouTube. Sabi nila nakatulong daw talaga ito pagdating sa pag-purchase online. Which is, I believe them naman, you know, somewhat. So, I tried it and I was able to test it. And malaki nga na itulong niya. Okay? So, kung titignan nyo itong drop list ko, okay, yung mga remove na kasi yung mga nag-expire. Sorry, ito pala tayo. Sorry. Yan, remove. Ay. Ayan. Eh, bumagsak na raw ang presyo nito. Bumagsak na raw ang presyo niyan. So, just an example. Okay. So, dito sa video na to, malalaman din natin kung mas okay ba mag-ship direkta sa Qatar or mag-Aramex tayo. Okay, so sabihin natin itong video card na to. Yan ang price niya. Pinakamababa niya is $229. Okay, actually mas bumaba siya ngayon, $221. Pero nakita mo bumalik siya sa $229. Kaya ganyan ang presyo niya. Sabihin natin gusto mo nang bilhin yan. So, shop on Amazon. Okay. Again, ito, nasa honey na to. So, hindi mo na kailangan i-add ulit. Kasi obviously, kinuha mo na siya sa honey, na-add mo na siya. So, nakasave na siya sa honey bucket ko for 38 days na, no?
So, add to cart. Okay, proceed to checkout. Okay, sabihin na natin na usage address. Okay. So, shipping and handling is $23, no? So, sabihin na natin nasa 33 or $34 yan. Lahat-lahat. Okay? Magkano ba ang $34? 34. Okay, 123 reals. Okay? Balik tayo ngayon sa kanya. Okay? Okay, so hahanapin natin dito kung gaano siya kabigat. 1.4 pounds daw siya. Okay? Right, calculator from United States. Pounds. 1.4. Calculate. Okay. 98 reals. Hindi accurate yan. Kasi, yung actual box nito, ilalagay pa niya sa isa pang box. Ang Amazon, ilalagay pa niya, ito, yung box na yan, ilalagay pa nila sa isang malaking box yan ng Amazon. Okay? So, marireceive mo siya nasa loob ng Amazon box. Now, i-add mo yun, which is hindi ko masabi kung magkano yun. Okay? Pero, meron pang plus 20 reals, yung tinatawag nilang uh, bayan charge, no? Uh, wala naman siguro relation sa Pilipino bayan, okay? Pero, bayan charge ang tawag nila dyan. Now, sa bayan charge na yan, okay, additional na yung 98 reals, okay, plus yung hindi natin makalculate na weight ng box na paglalagyan niya. Okay. Ang problema dito, sabihin natin, uy, mukhang mura, mukhang kaya, 'di ba? Pero kasi ganito 'yan eh. Kung magkakaroon ng problema itong device na 'to, hindi mo ito maibabalik sa Amazon. Kasi ang shipping address niya is US. Pinadala ito sa Aramex address mo sa US. Okay? So, hindi ka masasagot ng Amazon pag gusto mong ibalik itong item na ito. Hindi nila masasagot 'yon. Kasi ang mangyayari, magbabayad ka ngayon sa Aramex para ibalik 'yan. Or magbabayad ka rin ng DHL para maibalik 'yan. Pero kung i-ship ng Amazon directly sa Qatar, sa iyo, sa doorstep mo or sa office mo or kahit saan ka man, masasagot nila 'yan. Nakapag-return na rin ako ng items. Okay? And masasabi ko, nakakatulong kasi meron silang tinatawag na prepaid shipping. So, through email, masasabihin mo sa kanila na hindi mo ma-afford na maibalik yan. Baka pwede kanilang matulungan. So, bibigyan kanila ng return shipping label na prepaid na. Okay? Then, once na receive nila yung item, kung ano may napag-discussion nyo, kung kailangan mo ng replacement or iba refund nila yung full amount, kasama yung shipping na binayad mo papunta. So, mas convenient. Okay? So, pasok pa sa warranty yan. So, yun ang kagandahan niya. Nasubukan ko na rin kasi sa Aramex for many years and mahirap. During that time, wala ako na ibalik nung nagkaroon ng problema. So, I'm stuck with a broken item. Okay? So again, i-recap lang natin, ano? You have to sign up for Honey. Okay? Actually, maraming kaparehong websites ang Honey katulad ng camel.com, but ang difference nun is hindi siya real time. Pag bumagsak ang presyo, hindi ka makaka-receive agad ng email. Unlike sa Honey, as soon as bumaba yung price, makita mo dito yung history niya, makaka-receive ka kaagad ng email. So, that's the time kung prepared ka na bumili, then that's the time na bumili ka. Okay? So, again,
if you like this video, please hit subscribe, okay? And try to hit the like button as well. So, guys, maraming salamat mga kabayan ko sa Qatar. Maraming salamat and hope to see you in the next video.